Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging silak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman, na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong sa puso't isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. Huwag makalimut pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyo mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, tikdik at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Oroyola from Bigo, Ryan Abisti, Jonix Binadin, Hiraldo Jimenez, Alner Del Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel Del Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC Commented, Yanis Nolo, Arneliano, Pantalion Buwihis, Lordan Buo Commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin TV, Kuldo TV, Robin Mantanilla, Ron Marcelino, Ronald Sator Commented, Rodel Landra, Jasby Yamasia, Triple E Commented, Nestor Ramos, El Chapel, Angelica Bundok, Tinitron Orcheri, Christy Abugaw, Charita Palma, El Chapel, Paituin, Ambrosio Magalpo, Crucedos, Arting Camacho, Marcel Placido, Ipinang Pilipi, Elmay, Triple E Commented, Loli Cayago, Marina Arangues, Joan Bibbs, Nogit, Gillian Bader, Sinesino, Burhak, Inerpic, Cantor, Nathan, Bert Commented, Marlene Joampo, Marcelias Commented, Barcelona, Orono Ganda, Boy Bidina Little, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy, Joaquin, Kutitakan, Inday Sari, Coco Jean, Cecilia Cruz. Sa mga hindi ko po nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo magsubiling pindutin ang subscriber para palagi po updated sa aking mga susunod na video. Ipagkakalob ko po sa inyo ngayon kung araw na to ay yung Pudir, Pundo, Bakod, Balabal, pinagkaisang lahat, Hiwaga ng Pangasinan po. Narito po ang orasyon po. Kung may devotion na po kayo ay isunod nyo na po ito. Malakas po pampudir po. 4 na kon po ito pinagkaisa. Salin po lamang sa isip at di po sa dibdib ng papos po. Napakabisa pong kanto pudir, Pundo, Bakod, Balabal, pinagkaisang lahat, Hiwaga ng Pangasinan. Pag yung ginagamit ko po ito pong sa kagibitan po, kung nagamit ko na po lahat po yung mga pudir, Pundo, Bakod, Balabal, ito po yung inuusal ko pag nanggagamot po ako. Ito po yung inuusal ko po sa isip lamang po para hindi ka basta-basta po masupil po na kumbati mo. Hindi na alam po na may sikreto po ito ng Hiwaga ng Pangasinan. 4 na sikreto pinagkaisang lahat, Hiwaga ng Pangasinan. Napakabisa po ito na ipakakalog ko po sa inyo. Gamitin po nyo ito kung kailangan na po na nangangagamot po kayo. Dapat po maisaulo po ninyo ito at gamitin po lamang sa kabutihan.
Napakabisa po ito na ipakakalog ko po sa inyo. Sa mga nag-aaral po ng spiritual po, ito na pong gamitin po niyo. Sa mga baguhan po, ito na pong gamitin po niyo. Pag nagkukon po kayo, nagdi-devotion po kayo, isama po niyo sa kanyo po ito sa pang-araw-araw. Puputisyonan po kayo nitong kompleto po ito na aking ibabagay po sa inyo, na aking ginagamit po. Sa mga buwan po ay magdasal po ng isang Ama namin na bagay naman na sumasampalataya, isunod po ito. Pero yung mga may nagpuputir na po siya, kahit ihuli po ninyo ito, pwede po para lumakas po yung spiritual po ninyo at kaalaman po yung spiritual po. Yung mga konbo dyan, kung talagang wala po kayong alam na gagamitin pong pudir sa mga baguhan po, ito po, gamitin nyo po ito para konpo, araw-arawin nyo po na konpo ito, gamitin po. Narito po ang orasyon po. Ai, Yuwa, Sirak, Lusak, Biusum, Adoram, Simpat, Adonai, Alleluia, Amin, Odil, Satur, Ariat, Pignos, Natirum, Jesus, Alpha, It, Omega, Iyuyum, Mater, Alpat, Limpat, Alinus, Ahin, Milusum, Sasa, Siratum, Sarit, Satiram, Sasarakam, Gisup, Huha, Hu, Muha, Aiyuwa, Sirak, Lusak, Biusum, Adoram, Simpat, Adonai, Alleluia, Amin, Udil, Sutur, Alirat, Pignos, Natirum, Jesus, Alpha, It, Omega, Iyuyum, Mater, Alpat, Limpat, Alinus, Ahin, Milusum, Sasa, Siratum, Satiram, Sasarakam, Gisuk, Huha, Hu, Muha, Aiyuwa, Sirak, Lusak, Yusum, Adoram, Simpat, Adonai, Alleluia, Amin, Odil, Satur, Alirat, Pignos, Atirum, Jesus, Alpha, It, Omega, Iyuyum, Mater, Alpat, Limpat, Alinus, Ahin, Lusum, Sasa, Siratum, Satiram, Sasarakam, Gisuk, Huha, Hu, Muha. Salin po sa isip lamang po, po sa dibdib ng pakros, 3 beses po. Napakabisa po ito na aking ginagamit po sa panggamutan po. Kaya ipagkakalog ko po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo sa mga kakasubaybay palagi sa aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo na. Sana po wag po kayo mahiyang pindutin ng subscribe, like, and share. Maraming salamat po. Tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po.